Tapos. Lagyan mong talo yun. Baka ni Chucho. Okay ba na? Continue mo kan karon. Continue ka. Hapon, hapon ba? Naman dito. Tawag ba? Ikaw ba na? Wala din. Wala din ka na. Kasi baro. Kasi baro kayo. Kasi baro kayo. Sige man na. Sabi na tayo. Sabi mo day, ako day, painting. Ito ang kuwan. Ako nila. Ito na buwan, sabi buwan. Ito, parang buwan sa buwan. Ito ang buwan na buwan. Sabi buwan.
Oh! Okay. Oh! Ay, assistant di ay, nagtanaw man. Tan! Gusto na bilik ka na. Tunga to. Okay na tayo makpak. Tuka. Nahilot. Wala yung palungan. Baan mo rin mo ba?
Tulak ng mga be. Patay yung kimo. Hey, patay din mo si Arno, no? Kau na. Mana? Abis dito daw lagi. Ako training na una, gapon pa ko ng training. Up. Iya. Iya masih. Gapon pa ko ng training. Okay, laka. Kasi tayo dito, maanak na ako. Puro, kanahin pa din ako anak. Ako lay. Atay ko eh. Wala ako ba? Udah, ako lay. Paglayan ko. Bisa si Irfan. Bisa si Irfan. Wala ako sa akin. Wala ako. Tulitura. Apa itu soal terus dong kawan. Lagi. Dito lang kayo. May ubang na diyan na. Lang lagi. Kita nebe. Oh, dari. Mamaya agi na. Nagjo juga yun. Di ano? Ito katulong sa amin sa Kaya nga sa card. Kaya nga ito ginagin. Ano ko sa ila? Ang nagjo nila. Pagkupa na mo. Pero man ang pagkatanong ka. Ang upa lang. Grabe ka na guys. Pag-abot rin pag upuan. Yan kung ulod. Yung abot. Saan ang abot mo? Kapag ito pala mo ka? Kabar mo ba?
na. Ay! Luya. Ay, gabi na anak. Patilig ka na daw. Grabe, nagsikitin mo lagi. Nung ikontra niya, kaya papa na ko. Papa niya mo ah.